4.7 IFM. Report! Patuloy umano ang pag-usbong ng industriya ng bagoong ayon sa ilang producer nito sa bayan ng Lingayen. Ayon kay Daniel Bernal Jr., isa sa kilalang nagpuproduce ng bagoong sa bayan, patuloy umano nilang ipinapakilala ang industriya ng bagoong sa ibang kalapit bayan at maging sa iba pang lugar sa bansa. Ang advocacy ko ay dalhin yung kultura ng mga Ilocano from north to south para isa na kasama sa hapagkainan. Ang patuloy umanong pagsuporta ng publiko sa lokal na bagoong ay makatutulong hindi lamang sa turismo at kultura ng kanilang bayan, kung hindi pati na rin sa kanilang mga empleyado na tumutulong upang magpatuloy pa rin ang naturang industriya. Bukod sa bagoong, ay pinarami pa nila ang mga produktong kanilang maiaalok sa mga consumer tulad ng patis at iba pang pampalasa. Up to now, ang produkto natin ay lumalabas sa ating probinsya. So number one yan na blessing sa amin. Pangalawa, nakakatulong din yung asin. Ang asin natin ay galing din Pangasinan. Kaya kung ikumpara mo ang kabuhayan natin na taga Lingayen, we are proud na isa sa produkto ng Pangasinan. Nagpapatuloy din ang inobasyon ng mga ito upang magpatuloy ang pagsabay sa panahon. Umaasa naman ito na huwag magsasawang tangkilikin ng mga Pangasinense ang bagoong bilang isang pangunahin at ipinagmamalaking produkto ng probinsya, lalo na sa bayan ng Lingayen. Kasama mula dito sa IFM Dagupan, ito si Idol Joanna De Vera, Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.